sagtuyo. Mawis na tayo nga wala siya, si
Upil main nagtag na isulong niya kamugin babay kay pumayasin in kayong kulong niya kamug jakin
Iyan mo ba kulurin ka? Kayong mo. Mayroon na sa lukilotong mayakay mo. Sinwayroon na loob niya. Bisan ipon mo. Ba mga mayroon na loob kuyang gilan.
bata